The Spectre Bride ni William Harrison Ainsworth ay bumungad sa mga oras ng privacy. Napakaganda, gayunpaman, nagbitiw ang makatarungang nagdadalamhati na siya ay tila isang anghel na napalaya mula sa mga trammels ng mundo at naghanda upang lumipad sa langit. Habang siya ay isang gabi ng tag-araw na gumagala sa sequestered na lugar na napili bilang kanyang paboritong tirahan, isang mabagal na hakbang ang sumulong sa kanya. Lumingon siya, at sa kanyang walang katapusang sorpresa ay natuklasan niya ang estranghero. Siya tuwang-tuwa sa kanyang gilid at nagsimula ng isang animated na pag-uusap. "Iniwan mo ako," exclaimed ang delighted girl. "At naisip ko na ang lahat ng kaligayahan ay tumakas mula sa akin magpakailanman. Ngunit babalik ka, at hindi na ba tayo muling maliligaya?" "Masaya," sagot ng estranghero, na may mapang-uyam na pagsabog ng panunuya. "Maaari ba akong maging masaya muli? Maaari ba doon? Ngunit ipagpaumanhin ang pagkabalisa, mahal ko, at ibigay mo ito sa kasiyahang nararanasan ko sa ating pagkikita." "Oh, marami akong bagay na sasabihin sa iyo, Ae. At maraming mabubuting salita na matatanggap, hindi ba, sweet one? Halika, sabihin mo sa akin ng totoo, naging masaya ka ba sa aking pagkawala?" "Hindi. Nakikita ko sa mapungay na mata na yon, sa maputlang pisngi na yon, na ang kaawa-awang gala ay nakakuha man lang ng kaunting interes sa puso ng kanyang minamahal. Ako ay gumala sa ibang mga klima, nakakita ako ng ibang mga bansa, nakipagkita ako sa iba pang mga babae, isang anghel, at narito siya bago mo. Tanggapin mo itong simpleng pag-aalay ng aking pagmamahal, pinakamamahal," patuloy ng estranghero, na pinuputol ang isang heath rose mula sa tangkay nito. "Ito ay maganda bilang ang ligaw na bulaklak na dek iyong buhok, at matamis bilang ay ang pag-ibig ko bir sa iyo." "Ito ay matamis, sa katunayan," sagot ni Clotilda, "ngunit ang tamis nito ay dapat malanta bago magsara ang gabi. Ito ay maganda, ngunit ang kagandahan nito ay panandalian, tulad ng pag-ibig na ipinakikita ng tao. Huwag ito, kung gayon, ang maging uri ng iyong attachment. Dalhin mo sa akin ang pinong evergreen, ang matamis na bulaklak na namumulaklak sa buong taon, at sasabihin ko, habang pinapahiran ko ito sa aking buhok, ang mga violet ay namumukadkad at namatay, ang mga rosas ay yumabong at nabulok, ngunit ang evergreen ay bata pa, at gayon din ang pag-ibig sa puso. Hindi ako maaaring iwanan. Ako ay nabubuhay ngunit sa iyo, ikaw ang aking mga pag-asa, ang aking mga iniisip, ang aking pag-iral mismo, at kung mawala ka sa akin, mawawala sa akin ang aking lahat. Ako ay isa lamang nag-iisang ligaw na bulaklak sa ilang ng kalikasan, hanggang sa inilipat mo ako sa isang mas magiliw na lupa. At maaari mo na bang basagin ang magiliw na puso na una mong itinuro na magningning sa pagnanasa?" Huwag magsalita ng ganito, ang pagbabalik ng estranghero, napunit ang aking kaluluwa na marinig ka. "Iwanan mo ako, kalimutan mo ako, iwasan mo ako magpakailanman, o ang iyong walang hanggang kapahamakan ay dapat mangyari. Ako ay isang bagay na inabandona ng Diyos at ng tao, at nakita mo ba ang takot na puso na halos hindi tumibok sa loob nitong gumagalaw na masa ng pagpapapangit? Tatakasan mo ako, tulad ng gagawin mo sa iyong landas. Narito ang aking puso, mahal. Dama kung gaano ito kalamig, walang pulso na nagtataksil sa damdamin nito, dahil ang lahat ay nilalamig at patay na gaya ng mga kaibigan na nakilala ko noon. Ikaw ay malungkot, mahal, at ang iyong kaawa-awang Clotilda ay mananatili upang tulungan ka. Huwag mong isipin na kaya kitang iwanan sa iyong mga kasawian. Hindi. Ako ay gumala kasama mo sa malawak na daigdig, at maging iyong lingkod, iyong alipin, kung nais mo ito.
Ipagsasanggalang kita mula sa mga hangin sa gabi, upang hindi sila humihip ng napakalakas sa iyong ulong walang proteksyon. Ipagtatanggol kita sa unos na umuungol sa paligid, at kahit na ang malamig na mundo ay maaaring italaga ang iyong pangalan sa pangungutya, kahit na ang mga kaibigan ay maaaring mahulog at mga kasama sa libingan, magkakaroon ng isang mapagmahal na puso na mas magmamahal sa iyo sa iyong kasawian, at mamahalin ka, pagpalain ka pa rin. Siya ay huminto, at ang kanyang asul na mga mata ay lumuha sa luha, habang binaling niya ito na kumikinang sa pagmamahal sa estranghero. Iniwas niya ang kanyang ulo mula sa kanyang mga tingin, at isang mapang-uyam na panunuyan ng pinakamadilim, ang nakamamatay na malisya, ay lumipas sa kanyang magandang mukha. Sa isang iglap, humupa ang ekspresyon. Ang kanyang nakapirming malasalamin na mata ay nagpatuloy sa hindi makalupa na lamig, at muli siyang bumaling sa kanyang kasama. Ito ay ang oras ng paglubog ng araw, siya exclaim. Ang malambot, ang magandang oras, kapag ang mga puso ng mga umiibig ay masaya, at ang kalikasan ay nakangiting kasabay ng kanilang mga damdamin. Ngunit sa akin, ay hindi na ito ngingiti, bago magbukang liwayway. Ako ay napakalayo, mula sa bahay ng aking minamahal, mula sa mga eksena kung saan ang aking puso ay nakatago, tulad ng sa isang libingan. Ngunit kailangan ko bang iwanan ka, pinakamamahal na bulaklak ng ilang, upang maging laro ng ipo-ipo, ang biktima ng pagsabog ng bundok? Hindi tayo maghihiwalay, sagot ng mapusok na batang babae. Kung saan ka pupunta, pupunta ako. Ang iyong tahanan ay magiging aking tahanan, at ang iyong Diyos ay magiging aking Diyos. Isumpa mo, ipagpatuloy ng estranghero. Ligaw na hinawakan siya sa kamay, sumumpa sa nakakatakot na panunumpa na aking ididikta. Pagkatapos ay ninais niyang lumuhod siya, at hinawakan ang kanyang kanang kamay sa isang nagbabantang saloobin, patungo sa langit, at ibinalik ang kanyang maitim na uwak na kandado, sumigaw sa isang pilit ng mapait na pagsuway kasama ang malagim na ngiti ng isang nagkatawang tao na halimaw, nawa ang mga sumpa ng isang nasaktan. Diyos, sumigaw siya, dumulugin ka, kumapit sa iyo magpakailanman sa unos at sa kalmado, sa araw at sa gabi, sa sakit at sa kalungkutan, sa buhay at sa kamatayan. Dapat kang lumihis sa pangako na iyong dito ginawa para maging akin. Naway ang mga madilim na espiritu ng mga sinumpa ay umungol sa iyong mga tainga, ang sinumpa na koro ng mga halimaw. Naway ang hangin ay hawakan ang iyong dibdib ng walang tigil na apoy ng impyerno. Naway ang iyong kaluluwa ay maging gaya ng Lazar, bahay ng katiwalian, kung saan ang multo ng lumipas na kasiyahan ay nakaupo, gaya sa isang libingan, kung saan ang isang daang ulo na uod ay hindi namamatay, kung saan ang apoy ay hindi namamatay. Naway isang espiritu ng masamang Panginoon ito sa iyong noo, at ipahayag, habang ikaw ay nagdaraan, ay tiyo inabayaan ng Diyos inang tiyo. Naway sumalpok sa iyo ang mga nakakatakot na multo sa panahon ng gabi. Naway ang iyong pinakamamahal na mga kaibigan ay bumagsak araw-araw sa libingan, at sumpain ka sa kanilang namamatay na hininga. Naway ang lahat ng pinakakakilakilabot sa kalikasan ng tao, na mas solemn kaysa sa wika ay maaaring sabihin. O mga labi na mabigkas, naway ito, at higit parito, maging iyong walang hanggang bahagi, kung labagin mo ang sumpa na iyong ginawa. Siya ay tumigil, halos hindi alam kung ano ang kanyang ginawa. Ang takot na batang babae ay sumang-ayon sa kakilakilabot na pagsumpa, at nangako ng walang hanggang katapatan sa kanya na mula ngayon ay magiging kanyang Panginoon. Mga espiritu ng sinumpa, pinasasalamatan kita sa iyong tulong, sigaw ng estranghero, matapang kong niligawan ang aking makatarungang nobya. Akin siya, akin magpakailanman.